Saan bike mo, Idol? Ayun, ito pala bike ni Idol Eli. Pakalupit ito, pang-ahon, no? Saan na ito nakarating, Idol? Ha? Sierra Madre Loop. Loop? Sierra Madre Loop? Wow! Sierra Madre Loop, mga Idol. Idol, saan pa? Batangas. Apat kasi bike ko eh. Iba-iba yung ginagamit ko. Sana all, apat. Ayun, iba yung bike ni Idol Eli. Ayan. Ayan, tingnan natin yung mga components, mga Idol. Ayun, naka-mountain peak na air shock. Air shock na siya, mga Idol. Hydraulic Tektro. Napakalupit na to. Jory na pala yung ano ni Idol. Dito. Naka-Jory. Sana all, naka-Jory na. As yung crankset niya is Olivio. Shimano Olivio, mga Idol. Ilang speed to, Idol? 9 lang yan. 9. Meron siyang ano, no? May clutch. Oo. May clutch na yung ano niya, RD, mga Idol. Naka 20 ano to? 7, 29. 29er yung ano niya, Idol, mga Idol. Ayun. Tapos naka ano to? Kenda tires. Ayan. Mga Idol, ang ganda na ng setup. Ang malakasan na to. Ayun, naka-saddle na ano to, Idol? Zero? Oo. Zero. Ayan, naka-zero na saddle po si Idol. Ayun, naka-weapon na pala si Idol, oh. Made for war. Sana all, weapon ambassador. Shout out sa weapon. Ayun. Made for war. Anong ano to? Anong klase ng weapon? Spartan. Weapon, Spartan, mga Idol, oh. Naka-trim siya na stem, oh. Ilang mm to, Idol? 100? Nasa 100 siguro, 90. Ayan, naka negative yan, oh. Pwedeng negative, pwedeng pataas. Ayan, mga Idol, ayun. Ang ano niya is ano to, ano mo, Idol? Handlebar. True Bative handlebar. Marami na nang pinagpupuntahan nito. Sa katropa ni Madam. Sa tropang active bikers. Ayan, si Idol Eli. Ilan taon na po kayo? 55. Yun, o. Malakas pa sa ahon si Idol Eli. Thank you, Idol, ha. Thank you. Ayan, o. Ride safe po. Sana sa susunod magsama po ulit tayo. Oo. Ayan, thank you. Ayan, o. Ito kay Kuya Kim, oh. Bike ni Kuya Kim. Malalayo na rin pinuntahan ni Kuya Kim. Wow! Ano si Idol si Kuya Kim, oh. Only fans yan, only fans. Only fans. Nag-iisang fans natin si Kuya Kim. Naka-suspension fork na ano, rings. Yan. All stock pa to, Idol, all stock. Ang nabago lang dyan, ito lang, tapos yung crank. Po sa crankset lang na bago, mga Idol. Hindi lang ang nabago. Yeah. Pero mas Parehas kami na Kuya Kim na ano, rings, fanatic. Walang pamalit kaya. adjust 100 clicks. Ayun, oh. Majes. 100 delete yan, mga Idol. Malayo na nararating to. Saan ang mga pinuntahan nito, Idol Kuya Kim? Daong Quezon. Daong Quezon. Sierra Madre Loop. Wow, kasama mo si Idol. Mga active bikers. Tarlac. Tarlac. Nevesia. Uy. Japan. Sa ano? Sa Arco lang kami, first time ride namin yun na long ride eh. Dalawa ka rin kami. Hanggang doon lang kami sa Arco. Ano to? 27, 29. 27.5. Yun, parehas pala kami 27.5. Ayan, si Kuya Kim. Shout out, Kuya Kim. Shout out. Ako lang. Shout tayo lang sa kalam. Ayan, oh. Let's go. Thank you, Idol. Ayan, God bless. Ride safe. Let's go. Naman kay Idol Maymay. Ayan, oh. Ayan, nakalagay pa, budget meal. Ano to, Idol? Borsiki? Apo. Borsiki. 29er, 27. 26 lang po yan. 26 pa pala to. Tao. Paras kayo ni Idol kasi pa. Ayan, ilang speed to, Idol? 10. 10 speed. 10 speed. 1142. 1142 teeth. Naka Maxon hubs. Yung crank niya, 38. Yun. Yung chain ring, 38 teeth. Naka AXX Jiangkun brand.
Tapos yung RD mo, idol. Yung RD. L2. Oh, L2. L2. Uy, nawala na. Gold do. Pwedeng ano to, isang la. Gold. Idol Maymay. Nakasum na hydraulic to. Brake set. Ganda na. Anong saan nakarating to, idol? Saan na nakarating? Ay, Santa. Panda, Quezon. Oh. Ano pa? Halo. Hala. Ayan. Hala. Hala. Pinakamalayo lang yung Submit. Santa lang ang pinakamalayo. Ayan si Idol Maymay. Ayan. Shoutout naman, Idol Maymay. Shoutout sa inyo sa Quezon City. Ayun o. Mga kabikers mo. Mga kabikers sa Kabiyak, Team Kabiyak, at saka Team Active. Ayan. Shoutout sa inyo. Shout out. Ride safe, Idol. Thank you. Thank you. And see you soon again. Ayan, ride safe. And God bless. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas. Ayun, thank you. Thank you. Saka lang si Idol Maymay. Shoutout sa ano mo, mga kabag-anak, kaibigan, at sa lahat. Sa ate ko, hindi ako nagpaalam kanina, kaya dito siguro, nakita lang siguro. Ay, makikita ko. Ayan, tigasan natin mo, si ate. Sa ano lang, City. Quezon City. Ayan, thank you, Idol Maymay. Thank you. God bless. Ito. Ayun o. Sarap. Sarap mag-bike. Si Idol Ian Howe, master ka po. Step, sarap mag-bike. Sana Ayan, oh. ma-upgrade na bago Upgrade dumating na. ang linggo. Naka-Shimano na rin pala si Idol. Naka-zoom brake set. Hydraulic brake set. Ayan, handlebar bag. Oh. Naka-wake na seat post. Ayan, Idol. Ayan, ito. Yung saddle niya, ayan. Oh. Ganda ng brand na to. Antigo na. Papalitan na ni Idol yan ngayong Christmas. Ayan. Gumagamit ka ba ng granny? Ha? Granny? Anong brand? Yung pinakamaliit, yung nagamit. Anong brand itong frame mo, Idol? Wala nang brand. Dating ano to, Paxter. Baxter brand. Ayan. 29, 27. 27. 27. Saan na nakarating? 0.5. Pinakamalayo niyan, ano? Snake. Snake Road. Wow. Buti hindi ka nataklaw doon, Idol. Okay naman. At Saan pa po? Saan pa po? Black Hole na ano. O Black Wall. Wow, mga ahonatics pala to si Idol. Idol Junior. Sa Black Hole ba yun? Black Wall. Black Hole ba yung snake doon? Ayan si Idol Junior. Saan sa ako dyan? Si Idol Junior. Shoutout naman, Idol. Shout out sa mga mga tagapanood natin. Ayun. Sa mga kaibigan. Kaibigan natin mga tropang bikers. Ano? Bikers active. Active bike. At saka Team Kabiyak. Ayun, thank you, Idol Junior. Ayan, thank you sa pagsama. Thank you. Ayan, sana sa susunod pa. Marami pang pagsamaan natin. Binulaga ko lang sila. Ang alam nila, hindi ako makakasama. Thank you, Idol Junior. God bless. Ride safe po. Thank you. Thank you.